Hello guys! Welcome back to my channel. Ang ating video ay tungkol sa bagong smartphones, ang Vivo Y30. Ang kanyang quick specs, features, price dito sa Pilipinas. Ang smartphone na ito ay nirelease lamang ngayong August 2020 na may official price na 9,999 pesos at may color options na dazzle blue at moonstone white. Para po maging updated sa ating mga bagong video, maaari lamang i-like, i-share at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Maraming salamat po.